programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Ako po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, pinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga malaylay na mga malalamig at paraming ganito. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po ini sa inyo, story lang ng agi-agi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic life. Ako po, biro ang depression. Uni po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimarami. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po nindo po nata. Ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tab every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako ng mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tadako lang akong mauubos ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ining certain. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ining pagpakaturok, sangga po, ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararakan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagdaro ako tigbabarin na pagsigi kong kaiisip, tulog na halos nag-aararap masama ko kaya para paday ko po para magiging ko. Then nangadip ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagtrabaho ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumakro-ibul. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kwarto pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumakwarta. Pangbakal ki mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa bangko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Inote na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa hugtong, sa bangko. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na
cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Megawan kay Dr. Joey po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po nag-CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, yun, bumaba na po. Saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Megawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka ang Megawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Megawan. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And Salamat. magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Megawan, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Dr. Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Dr. Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020 na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement. Yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing 4 and then the vitamin C at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric,
Which hindi talaga, miracle talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Inaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey at sila niya ko kung ano. Malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw. At kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talaga ang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start kong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas.
So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano kasi kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing gawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nakaano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, hinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi yung tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal pa. mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Samut-Sari po.
ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa munsaring mga testimonya at sanggatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Ako po si Efren Bola Jr., taga Amoraon, Rapuraco, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leg at ang amazing core. Ito po ang resulta, biglang limitang sa aking bukol sa leg. Okay, ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abo mong pabiopsy. Kaya ka daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Then, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas yan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabiopsy. Kaya habo mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing Four. Ayun po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po siya umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po ito nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey Bitito at mag-awil po kayo ng Amazing Four. Maganda pong klaseng gamot. Po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bola Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing Four less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po yung pasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang parang po kay Doc Joey Bitito. Matatag pa nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na. Paano ko na makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko malaking bagay na talaga kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing Four na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito. Organista, mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar na ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang din sa Bisaya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing Juice, Amazing Four. missing for, at saka Amazing Juice, Amazing Coffee. missing coffee. Apo. Yan.
At saka sa loob ng 2 semana, naray ako, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na ba ako? Wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko kanina. Opo. Yun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta naman ako kung ano ang Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa Amazing for ilang beses ka umiinom? Twice? twice a day. Twice a day. Oo, 4-4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 na nangyari si dito. nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagralaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagod pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko ngayon sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong buwata, pupunta ko dito. Opo, kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-send sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nagkakain siya ng marara. Wow, naganatin. Oo, anong marara? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork. Sasabihan ko si, wag ng pangalan. Award ng pangalan. Yes, pwede mong samahan. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing Pork na kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kati-kating rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, kung natulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo na nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong Maraming lahat. Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 350 na po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live
at nakikinig sa PBND CGB, kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So paki-explain po, ano nangyari po kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa kalihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga po namin siya dito sa Ligas.